Maggawa ng Windows laro! Tara na! Laro na tayo! Saan pa kayo pupunta? Okay na yan! Saan pa kayo pupunta, Maria? Maria! Wait! Gamers! Okay, kailangan natin takutin ang mga tao. Ano pakain natin ang Isa Jollibee! Tumakit dito. Hindi, kaya ko na maglakad ng bigla. Ako, may... Ayun, naglalas. Laliban tayo, di ba? Ano ka pa? Maglaro din! Ayun! Kainin na natin ang pagkain! Wow! Nyam, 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 nyam. Ako si Gante Hello Kitty! Ako! Namin ang iyong mga pagkain! Ako, di ba, guys? Kinakain ko din yan. Ito ang may-aari. Ako ang mga Dragon! Yahoo! Ako din ang may-aari ng mga dragon. At kayo maniniwala! Yay! Yay! Naputak ang dinosaur ko! Ito ba niya? Ako po si Chris Ray Cadero! Ako si Tristan! Ako si Siasay! Ako si Krisha May! Ako ay utot! Mabaho, di ba? Si Krisha naman ang nagme-makeup kanina na wala ako. Ipapatulog ako ni Mama. Hindi ako natulog. Nagnatin ako ng brum-brum. Kaya malapit na tayo pumunta kay Selo Park. Yes! Gani! So! Pupunta kami sa Lampard! Perfect shape. Those sticks will sorry of me. And chows. And thanks. Hello! Hindi naman yung totoong English! Oo nga. So, hindi kami marunong ng-English kaya ganyan English namin. Hello! Siya naman si Sia. Siya naman si Sia. Papakalala ko kayo sa kanya. Siya si Sia. Siya si Chris May. Ako naman si Tristan. Siya ang nagbabahala. Magawa sa amin ng mga kailangan namin ng isabi. Sa mga isasabi sa amin ng papa namin. Hello! Hello! Ako po ang panganay. Sulit ko si Tutoy. Pinsan po namin si Sia. Oo nga. Anak po siya ni Tita Esen. Anak ni Lola. Aray ko. Hindi po siya anak ni Lola. Siya po hindi marunong mag-English. Oo nga, anak po ako ni Lola. Oh, matot pa si Tutoy!